The temperature now is 9 degrees, but it's a nice feeling. Hello everyone, ayan. In today's video, I'm gonna show you going barefoot outside. It's still springtime. It's about 9 or 10 degrees Celsius outside, and it's raining. I wanna know how does it feel walking barefoot in the grass, wet grass. So let's start. So it's like an ice water. Oh my god, it's wet. It's raining, man. Wow, it's a bit cold. It's like in ice water. Gikan magugugan niya nagtrabaho niya pag uli na ako sa balay ba akong huna-huna oy mag-video sa ubi and then lami ra man gud sa Pilipinas nga kanang magtrabaho ka niya inig uli nimo daghang kay mga taong makitaan, mga igsuon ana, mga pagumangkon or mga unsa pa dinha, pero diri inig uli nimo sa balay walay tawo ay ambot na lang, pero sige na lang mo na lingaw-lingaw na lang gyud ang kaugalingon. I'm very much happy to have this vlog of mine kasi ito lang ang kaligayahan ko. Kung halimbawa na homesick ako, gagawin lang ako ng mga video at nakakatulong siya sa aking kaligayahan din dito. Nag-enjoy jud ko kay diri sa kuan sa rain ba kay murag first time din ako gihimo diri sa Germany nga nag barefoot sa rain kay tugnaw man gud kaayo. Dili pareha sa Pilipinas nga init ang kung pananglit mo ulan pero init still ang weather, pero diri sa Germany tugnaw kaayo. If here it's really cold, it's like an ice water in the freezer I mean in the refrigerator. It's a bit cold, but it's a nice feeling. It's like a massage. Ang kami diring mga Filipina na naa sa Germany kay sige may reklamo nga tugnaw nya ang mga tao pud nga naapod sa Pilipinas sige pug reklamo nga init ay ambot na lang unsaon na lang ni. Sa tinud-anay lang gyud no, boring man gyud diri aba. Ang ako untang ganahan man jud unta is na ako sa Pilipinas kay kung na ako sa Pilipinas no happy ko then kuan pod ang ako pong paminaw murag relax ra kaayo siya, dili pareha diri nga murag ambot lang ikaw ra nang ginusara pero sige na lang lingaw-lingaw para malingaw. Natanawa ko ninyo na unsa na ko dinhi basta kay naghimo lang kog bisag unsa akong mahimo unya ang lami man gud unta ba nga labaw na kay buhi pa akong mama unta nindot unta kayo nga mag-uban unta mi unya kay unsaon man gud ning naminyo man gud kog tagalaing lugar, so kinahanglan ko mong stay diri kay napod mi anak, so walay chance pero sige na lang igi na lang taan adjust sa atong kinabuhi. You can see my feet. It's a bit rosy color. It's because it's a bit cold. Lingaw-lingaw pa more. It's a very nice feeling, guys. For the first time, it's shocking a little bit, but it's not that cold as the snow
It's really nice to feel this. This is my first time doing this here, walking barefoot in springtime and in the rain. Nalingaw jud ko maayo aning mag kuan ba mag nagayungit ako magyatak-yatak aning lapog kay mo jud ni ang akong gibuhat sa una katong bata pa ako magsikog panghagdaw sa rice field nya magsige kog lakaw anang barefoot adto ba sa rice field ba para manghagdaw. with this temperature. The temperature now is 9 degrees, but it's a nice feeling. It's like I can feel the squeezing in something in my foot. One way po ni siya para to remember po ang akong mga kagahapon nga while bata pa ko. That's why happy kayo kung magbuhat aning barefoot ba. Nya na pa ko nabasahan karon nga bag-o nga healthy day kayo ni siya kay kabalo mo anang ako puncture o inana na siya murag napod siya self massage murag nature nga massage ana then maayo pa na siya sa brain kay naay ipang hatag nga mga mensahe sa brain pananglit kung tugnaw then murag na ay nag-frickling sa imong mga tiil ana mo na akong ganahan nganong mag barefoot ko then murag maka-relax po ang imong tiil sa mga shoes. Let's go one road to make for today's video, barefoot or grounding and earthing with wet weather. It's a nice feeling. It's like a massage. Kung makita ninyo ang akong tiil medyo pink na siya kay murag tugnaw man gud niya. Maayo na siya kay murag it's like a massage ba nga murag kuan siya murag naa siya blood circulation or sa manang gitawag stimulation circulation or ambot lang mga shun basta mauna na siya. Really nice. From very cold water and then with this stones. And let's go to our I have a rosy foot. Wow. What a great feeling. Look. Wow. Wow. It's really nice. Oh, wow. Oh, beautiful. Look. I have here warm water and I'm gonna wunderschön. Lukewarm water, very nice.
What a nice feeling after doing barefoot outside in a cold place and then stepping on our warm floor. This is very, very nice. So that's it for now, and thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye bye. Till next time.